All right, good morning. Ayan. Ayan, lagyan ng kami yan. All right. Agree. Ayun, nag-listing muna tayo mga kabar, mga kadok. Shout out.
Oy! Sino to? Kapitbahay USA. Shout out. Bigyan kita ng moderator. Yan. Thank you kaibigan. At good morning. Good afternoon, good evening. Nandito po ako sa pwesto ko. Naglinis pa. Maya konti, mag-disiplina ako. Salamat sa pagtamsak. Kapitbahay USA. Thank you so much. Dito na ako. Oy, sana. Resulta karon. Yan. Shout out. Sa nagtamsak sa akin ng Kapitbahay USA. Thank you so much. Bulang-bulang lang.
Mayroon ako. Ayun. Thank you sa 1 viewers. Tapos sa labas. Ito na naman guys, ngayong umaga, lugaw. Tayo tayo lugaw, mga kadyo. Isda na naman display ko. Isda. Ay. Thank you sa to viewers. Mag-display mo na ako ng isda.
Uy! Yun mga kadyo, almusal tayo. Ay hindi, almusal lang talaga to kasi ano na, madalas ayos na eh.
idol. Ay, shout out. Shout out. Yan, nag-live kami. Wala mo nagawa kasama mo guys. Kahit anong ginawa mo. Wala mo nagawa. Bago pa ba siya? Sarap na pa. Parang Sarap ng kahit ng lugaw tuwing umaga. ay pilitin mo. Yes na. Ano, pag hindi nagkuha ang hindi nagkuha. Ayaw mo na po. Kaya nagkano pa siya nagkano. Yung parang matay na matigas. Kaya yung kasi ko tabi ka. Ito niya. Pilit yung katawan mo. Puloy ako. Hindi ba natakot? Basta bakal kung tumatay. Yan naman sumpang. Shout out sa 1 viewers.
Shout out sa 2 viewers. Shout out. Bundong mukha na.
Shout out sa 1 viewers and 1 thumbs up. Yo, shout out sa 2 viewers. Nasa pa ako eh. Ito yan.
All right. Good morning. Saan ya Juni? Dito si Juni kinata ya? Ano? Walis pala. Good morning, Sam. Tingi. Wala ang signal buo. Tingi. Wala ang signal buo. Agay. Ayun, thank you. Shout out sa to viewers. Shout out pala kay Kapitbahay USA. Ano boy? Natabi ka na boy? Ingat po sa ibang lugar kung saan kaman sulok ng mundo. Ayan. Medyo kulimlim na naman. Kagabi kalamba ako kagabi. Salamin. Ay. Hey, shout out sa viewers. Mega love shout out. Malok na yan? Mayroon. Dalawang pizza ng ate. Dalawang piraso. May service ka na. Ano ka ba? Diyan mo ginamit? Doon ba yung lagi pinapart? Okay. Maraming salamat sa to viewers. Huwag kalimutan mag-thumbs-up views. Yun. Siya rin. Isama mo na lang ito. Pwede ba? O kaya, Ayan, may gusto meron kami. Yung bigla na.
Okay, guys. Alaman na. Dito mo kami sa mga second. Yun. Ano gani mo yun? 154. Yan, shout out sa 3 viewers. Tatas. Ayan, Hello, vloggers. sali kita sa ano. Watch and learn to how to clean the open canal. Open channel. Naghanap si clean. ano ng ano, Baryo Hawa no. Kagabi. Hindi, sa ano sila nung panganay nila. Ay, morning. Diyan na? Oo, gaya mo na. Buhat na pang ginamos ba Supra pa sa ginamos. Kapalit pag wah. Ha. Yon. Shout out sa 4 viewers. Ilan na viewers natin? Yan ang kaibigan ko na naglinis ng kennel. Ay, sarap ang Yun o. Hindi ibabayad sa mga anak. May nagtinda ba nga? Ay, wala. Walang saging. Ay, wala. Pinapahinog ko pa yung saging. Oy, shout out. Bibili mo na. Kain. Anong lam Sam? Itlog? Hello. Sarap ang aga ng ano na. Yun lang ang sabihin ko. Nakita mo ba?
Shout out sa 3 viewers. Yun ang kapitbahay USA. Salamat sa pag heart. Ay, maganda. Hindi ito yung karong kaya isip ko. Mga manok, mga isda, mga barong. Babadaling isda. Ay, wala na yung ilaw. Ha? Ilaw. Alin? Dapat yung ilaw sa. Awa. Ay kare, pwede na yung kilawon. Hindi ba sa ilaw? Oo. Hmm. Kilo. Kurkur. Tunog ng kurkur.
Chicken at chicken. Umiiling. Medyo na pagsalungso ng mga kan. 2 minutes. Ay. Uy! Bakit ano ba to? Pag-itap yan. One day you find her. Ayan. Pumunta din sa inyo. Email. Thank you so much. Hanggang dito lang aking live, mga kadyo. Ay, region pala ngayon. Yung kapitbahay natin, sino pumunta? Oh. Alright, maraming salamat mga kadyo. Ako mag-ina. Boy. Ay, shout out. Mm.